tao po, iba. May kaluluwa. Amen po? Kaya sariling ano ng Lord, yung hininga niya, binigay niya sa tao eh. Kaya yung hininga natin galing sa Diyos. Kaya pagka kinuha niya yan, tapos ka na. Kaya habang buhay po tayo, ay we must value the time that God has given to us. We must value the talent that God has given to us. Regalo niya yan. Hindi sa'yo yan. Kanya yan. Kaya wag mong ipagdamot yan. Amen po? Kaya in the beginning was the Word. Bakit po yung nagsalita na Spirit, bumaba eh. Bumaba eh. Ano sabi niya sa verse 14? And the Word was made flesh. Bumaba eh. Sino yung bumaba? Yung nagsalita na magkaroon ng liwanag. Para ipakita niya sa tao yung kanyang kalooban. Ayan nga ngayon, nandiyan na yung instruction ng Lord eh. Buong mundo, alam nila instruction ng Lord. Paginig po kayo. Open para sa lahat. Ano mang lahi ka, ano mang dialect meron ka, whatever tongue, race, nations, saan ka? You belong. The instruction of the Lord is here. Ano instruction ng Lord? If you obey Him, alam mo destination mo. Sino kalaban mo? Gawa ng demonyo, nandito rin eh. Gawa ng sarili mo, nandito rin eh. Gawa ng mundo, nandito rin eh. Apat lang. Yung will ng tao, dahil sobra ang pag-ibig ng Diyos, hindi niya pinakalaman. Kahit naman nanampalataya ka na, hindi niya kailanman pinakalaman yung will natin. Pero yung instruction ng Lord doon na naging mananampalataya ka na, alam mo, at kilala mo yung Diyos mo. Amen po? Pag gumawa po tayo at labag sa kalooban ng Diyos, kahit na wala yung scripture sa iyo eh, yung konsensya mo. Kasi po, fair and just ang Lord. Ang judgment ng Lord ay fair and just. Kilala niya tayong lahat. Wala tayo may kukubli. Kitang-kita niya po tayo. Mapalad po tayo dahil mananampalataya po tayo. Mananampalataya, may instruction ng Lord. Alam na, gusto mo palang blessing, sino gusto mo blessing? Asa kamay? Wala tayo gusto. Amen po? May instruction ng Lord eh. Ano instruction ng Lord kung gusto mo blessing? Deuteronomy chapter 20. If you obey my statutes and my commandments, then I will bless you. If you obey my judgments and my scriptures and my laws, then I will bless you. And I will bless your children's children. That is God's instruction. God's instruction to His children. Meron ka na pinangawakan. Ano ang pinagdadaanan mo? Pareho lang tayo sa unbeliever. Ang pagkakaiba mo lang, kilala mo ang Diyos mo. Napapakilos mo ang Diyos mo. Paano mo mapapakilos ang Diyos? Pag hindi ka sumusunod, hindi kikilos ang Diyos. Sinabi po yan sa book of Isaiah. The sins and iniquities have separated between you and your God. Ang nakakapaghiwalay sa tao, yung disobedience, yung kasalanan. Yun ang nakakapaghiwalay. Kaya maraming tumatawag sa Diyos. Diyos, dyan lang sa kisami po yan. Ito sana hindi na sinabi ng Lord na makipot ang daan patungo sa buhay na wala hanggan. Kaya mag-ingat kayo. Pinag-iingat tayo ng Lord. Amen po? Oh, bakit po? May instruction na ng Lord eh. Kaya dami instruction ng mga propeta ngayon. Iba-iba. Kaya mag-ingat. Ang daming bula. Sinabi ni Kristo, maraming bula ang propeta. Hindi niya sinabi na konti. Hindi ko muna kapasok kayo sa simbahan eh. Okay na yun. Makikilala nyo sila sa bunga. Hindi ko sinasabi na wala tama. Ang tama ito. Pag nakita mo yung bunga. Amen po? Marami yan. Maraming bula ang propeta. Bula ang guro. Bula ang turo. Bula ang Kristo. Di ba daming antikristo? Oh, alam na natin. Gusto mo pala blessing eh. Ngiti na. Ala ng sermon. 2023 na.
Kapatid, napalaya ka na. Yes, because of the word. Because of His instruction. Pero na the word nga eh. Alam niyo ba yung word na yan? Sa verse 14, and the word became flesh and dwelt among us. And we beheld His glory as only begotten of the Father, full of grace and full of truth. Puspos po siya ng katotohanan at puspos siya ng biyaya. Kaya pag nakilala mo yan, mga kapatid, ang tindi mo. Amen po? Sinabi niya sa Corinthians, hindi pala nakita. Yung mga unang propeta, hindi pa narinig. Hindi nga nila maunawaan eh. Pero itong generation natin, grabe. We are Gentiles, remember? There are only numbers of Gentiles who enter into the kingdom of God. Kaya pag ikaw ay dinayaan ng Diyos, take the opportunity, redeeming the time for the days are evil. Bawat tick-tock ng clock, we must maximize the time. Kailangan kahit na paano bigyan mo ng porsyon ng panahon ng ating Panginoon. Because this world, there is a last. Ang dami mananampalataya. Ang dami. Ilang bilyon na tao sa buong mundo? 8 bilyon. Ilan ang Kristiyano? 10% lang. 800 million? More or less, hindi ano yan. Ano lang. Hindi pa yung statistics na Christian. 7 years ago, wala pang isa. More or less. 800 million, mararapture? Hindi po. Kalahati lang nun. Biblical yun. Ang lahat ng tinutukoy natin sa Bible ay biblical. Matthew chapter 25, there is a wise virgin and foolish virgin. 50-50. Parehong may liwanag, parehong may ilaw, parehong may oil, parehong may lampara. Parehong virgin, parehong mananampalataya. Naiiwan yung 5. Bakit? Antap-antap. Dami mananampalataya ang antap-antap ngayon. Era. Dami. Amen po. Totoo po yan. Nararamdaman niyo po yan. Nasa Laodicean Church tayo. Book of Revelation chapter 3. Because the first love of Christians nawala. Because of this pandemic, because of these wars, because of this crisis, because of this inflation rate. Because of this compromising world. The Bible tells us, ano sinabi ng Bible sa atin, the book of Matthew chapter 24 verse 14. He that endureth till the end, the same shall be saved. Ang tapat hanggang sa wakas, siya ang maliligtas. Tanong, tapat ba tayo? Tapat tayo sa Diyos? Gaano ka katapat sa Diyos? Tapat ba tayo sa pamilya natin? Gaano tayo katapat sa pamilya natin? Tapat ba tayo sa work natin? Gaano tayo katapat? Tandaan po natin, ang mananampalataya ay may walk of life. Remember this. Mayroong libro na hawak ang ating Panginoon sa lahat ng naging anak niya. Noong ang mga naalagad ng Diyos ay nagpapalayas ng demonyo. Oh God, there is a reporter. They reported to the Lord, we cast out demons. We healed the sick. Ang daming gumaling. Ang daming napuspos. Ang daming pinalaya ng Lord. Ang daming tinagpala. Ano sabi ng Lord? Huwag kayo matuwa siya. Saan kayo matutuwa? Matuwa kayo dahil ang inyong mga pangalan ay nakatala sa aklat ng buhay. Yun lang yung nagdala. Dapat naglulundang na tayo ngayon. Amen po? Sigurado ka na eh. Sabi ko siya, sigurado na tayo. What we are looking forward for 2023 ay abutan
tayo ng Lord na naglilingkod kahit na malaga. Ginawa kanyang anak, ginawa kanyang bantay. Ang sabi niya sa book of Ezekiel, I made you watchman. Ginawa kitang bantay. Naging mananampalataya ka. Kaya dito po, kilala natin yan, full of grace and full of truth. And everybody say amen. Sino yung word? Ha? Yung Diyos mismo, siya yung word. Itong instruction niya, Diyos mismo to. Pag sumunod kayo, Holy Spirit, ikilos sa'yo. Alam ng Lord yung puso ng tao. Even you are a preacher, fasted for how many days? Pag hindi ka sumusunod sa kalooban ng Lord, this is still a gray. Gray pa rin, gray. Ano yung gray? Shadow lang. Sinabi ni Paul yan sa book of Corinthians chapter 13. When I was a child, I speak as a child. I thought as a child. I act as a child. But didn't I became a man. Kaya nandun yung pangalan, nandun yung meaning ng dati. Pagkitira pa ko. Anong gusto ng Lord? Lahat ng mananampalataya gusto niya mag-mature po tayo. Nandiyan na yung instruction. Sabihin mo sa katabi, sunod na lang. Malapit na darating si Lord. 2,000 years ako, pinapangaralan ni Paul. Tingnan nyo. Forward na tayo. Abas na. Ano pala tandaan na yung son na yan, ang word na yan ang ama. Sinabi niya, Emmanuel is with us. Kapanganakan ni Jesus Christ, Matthew 23, kaya nagsiselebrate po tayo. Emmanuel is with us. 2,000 years ago, nag-resurrect ng ating Panginoon. Hanggang ngayon, yung presence ng Lord nasa atin. Sinabi po ng Bible, siya yung tagapamagitan ng Diyos sa tao. Kaya nga nandito po siya, na-crucify po siya. Kaya walang ibang daanan, siya lang. Yung iba pumupunta sa ama, hindi kilala ng anak eh. Magnanakaw yun. John chapter 10. The sheep knows my voice and they follow me. Ang tupa ko ay kilala nila ang aking boses at sila'y sumusunod sa akin. Sumusunod pa tayo? Ha? Mga tupa ng Diyos? Tagal na natin mananampalataya, di ba? Sana po, kung 2023, our theme for 2023 ay kailangan, okay, sunod na, Emmanuel. Nandiyan si Emmanuel sa'yo. May kulang pa ba? Wala na. Palapakan natin ang Lord. Pagkanya natin. Sino rin yung everlasting Father? Yung ipapanganak. Yung Diyos nyo nagutom. Yung Panginoon nyo nauhaw. Yung Panginoon Diyos nyo namatay. Namatay nga siya pero nag-resurrect. Nagutom nga siya pero nagpakain ng 10,000. 5,000 lalaki. 2 beses siya nagpakain sa 4,000 na lalaki at 7,000 lalaki. Mga patay, nabuhay. Hindi lang yung oras. 4 na araw nalibing si Lazarus. Nabuhay ba? Kasi siya yung buhay. Noong namatay ang ating Panginoon, nagkaroon ng matinding earthquake. Ano nangyari? Nagbuka ang lupa. Lumabas ang mga tao, buhay. Ganon kapangyarihan yung Diyos natin. Huwag yung limitahan. Mayroon lang kung nakayo sa mga nakarang, yung Diyos ba? Pwede rin siya yung kakausap niya, sarili niya, pakialam mo.
Diyos yun eh. Magagawa niya lahat ang gusto niya. He is the God of all knowing. He is the God of all, everywhere He is present. He is the God of all knowledge. Alam niya lahat. Don't limit God. Pag sinabi ng Diyos na gagawin ko, babalikan ko kayo at kukunin ko kayo para maiwasan niyo yung wrath of God. Maniwala ka na. Yung iba hindi pa naniniwala. Mananampalataya ka na. Na pa naniniwala. Paano ka naging mananampalataya tunay? Pag-pray mo sa Lord, kapustos ka sa Holy Spirit ng ating Panginoon. And everybody say amen. Balik tayo sa langis, sa ilaw, mga mananampalataya. Bakit 50-50? Matthew 25. Okay, sa Book of Luke, dalawang nasa gilingan, dalawang babae. Isa yung nakuha, isa yung naiwan. Dalawang lalaki, natutulog. Isa nawala. Isa, yung nawala, rapture yun. In this world, makinig kayo. Itong mundo na to ngayon ay napapaligiran ng mga earthquakes, typhoons, climate change, mga leaders na bimiting kung paano mapula yung shortage ng pagkain. Pag nagkaroon ng shortage ng pagkain sa buong mundo, palagay nyo, makakakuha pa tayo ng Vietnam rice? Kanila na lang supply yun. Kaya nga yung ating mahal na presidente, talagang umano na sa buong mundo eh. Alam nila na there is a shortage of food. Pagkain po ng buong mundo. Kaya ang mga tao ngayon, mga leaders, alam nila, yung mga tao, imagine 8 billion ng tao sa buong mundo kakain araw-araw. Kailan babalik si Lord? Alam niyo kung bakit? Ay, akdikat na ng mundo ito ah. Ano sinasabi ng mga scientists? Update lang po ah. Update lang ito. Magkakaroon tayo ng New World Order. Pinig po kayo. Noong panahon ni Noah, nung nagyan sa ating Lord, 8 lang ang naligtas. Ang capacity ng arka, napaka 40 story yun. 4 na floor po yun. Thousands, 100,000 or 600,000 sa capacity. Yun yung panahon niya. Kasi 120 years na kinonstruct. Pero 8 lang ang naligtas. Panahon ni Lot, karoon ng sobrang apoy. Ilan lang ang naligtas? 3 lang. Kaya yung 400 million more or less na statistics, palagay niyo yung 400 million na mawawala na. Ay na, twinkling of an eye, nawala ka. Hindi mapumula po mo ito. Ay gising. Pag-abutan tayo ng Lord na nasa Word. Kailangan po, kumising na po tayo. Hindi ako galit. Mahal lang tayo na natin. Nais na Lord na maligtas po. Nais na Lord na putan tayo na maninga sa ating pananampalataya. Nais na Lord yung pag-ibig ng Lord ay lumalag. Kahit na maraming nangyayari, nakapokus ka pa rin sa mga pangako. Everybody say. Ito ba kayo? Tingnan nyo. Siya yung kaprinsipe ng kapayapaan. Na niftijan sa Jesus God, behold the Lamb of God. Siya naman talagang kordero ng Diyos eh. Ano pa? Sino ang King of the Jews? Pag-ibasa natin, Jesus of Nazareth, the King of the Jews. Nung inatulan siya, nakatala na. Hindi na niya mabawi eh. Bakit? Hari yun. Pag ang hari, ang nag-distab ng tala, walang makakabili. Siya talaga, yung King of the Jews. Not only King of the Jews, King of all mankind. The King of Kings and the Lord of Lords. Sino yun? The Word. The Spirit. The manifestation
Kaya sabi po sa 1 Timothy 3:16. 1 Timothy 3:16 meron. Ang sabi po roon, huwag na tayo magtalo-talo. There is a great mystery. Ano yun? Sino nagkatawang tao? Ang salita. Yung iba pinagtatalunan pa kung sino nagkatawang tao. Hindi alam. Preachers, papray natin sa Lord na magkaroon tayo ng spiritual enlightenment. Hanggang ngayon, pinagtatalunan pa natin kung sino si Kristo. The Word, the Spirit, the God manifested in the flesh. Siya, yung Diyos na naging tao. Sa King James Version, nagkatawang tao. Kaya sabi niya, made flesh. Nagkatawang tao ang Diyos. Yung Diyos na nasa trono ng kalangitan. Sa pamagitan ni Kristo. Siya nga yung larawan ng Diyos na hindi nakikita. Siya nga lang yung daan eh. Wala nang makakapunta sa Ama, siya lang. Kaya pagka pumunta siya sa Ama, na hindi kilala si Kristo, magnanakaw. John chapter 10. Ang dami magnanakaw sa panahon natin ngayon. Kaya pag hindi natin kilala yung tunay na Diyos, nakawin ang kapayapaan mo, nakawin ang kagalakan mo, hindi mo niya magnanakaw eh. Nagdududa ka eh. Ang pagkakilala mo sa Diyos, 1/3, 1/4, 1/16. Alam mo dapat ang Diyos na buo. Alam niyo kung bakit? But seek ye first. Siya yung una. Siya yung una sa commandment. Mahalin mo ang Diyos na buong. Siya lagi yung una. Kaya sa 2023, in the beginning, God. Pagputok ko lang, Lord, salamat po. Ang dami kayo pagpasalamat. Iningatan tayo sa pandemya, dami naman tayo. Ilang milyon? Pilipino, 60,000. Unrecorded pa yung iba. Pilipino lang yun. Sa Amerika, pinakamarami. Halos 5 million. Diba? Kaya sabi mo siya katabi, mapala. Ay mag-thanksgiving tayo. Ay, salamat po sa inyo nga, Panginoon. Salamat po, ginawa mo akong anak. Sana maging matapat ako, Panginoon. Sana itong mga nangyayari sa akin, ay, yung ma-blessing, yung ma-deserve ko sa buhay, Panginoon. Palayain mo na. In the name of Jesus. Pag-pray tayo, Panginoon, palalayain tayo. Amen po. Kasi grabe ang gawa ng demonyo. Ang gawa ng demonyo, kahirapan, karamdaman, sakit, problema. Hindi ka walang Diyos yun. O kung wala kang Diyos, paano? May langis ka nga. Antap-antap naman. Kilala mo ang ating Panginoon. Minsan, mainit. Minsan, malamig. Minsan, nasa word. Lust of the flesh, lust of the eyes, pride of life, loving of this world. Kaya, amen po. Kayo nakakala. Gusto mo pala blessing, at magpakainit ka. Mag-fasting ka. Sa susunod na Sabado, may fasting tayo. In the beginning, in the beginning is the Word. Ay, ito kakagad. Kita mo, buong 2023, pag hindi pa darating ang Lord, ang sigla, ang iyong pananampalataya, ang init ang iyong paglilingkod. Kahit anong mangyari, nakapokus ka sa mga pangako. Ay, wala kang katalo, ta? Amen? Gusto nyo palang higit sa luto eh. Isalud ka na. Walang katalo-talo. Minsan, may mga pagsubok, pero at the end of the day, natuto ka. May pinaghuhugutan ka. Tumalino ka. Tumatag ka. Kilala mo ang ating Panginoon. Siya pala ang dapat nating satala. Tara, all ages. Sa bato lahat, sa lahat ng panahon. Pag sinabing bato, sa lahat ng panahon, kahit na may karamdaman ka, siya pa rin yung bato natin. Kahit na nilapa ka sa pera, siya rin pa rin ang kublihan natin. Siya yung turi natin na pupunta. Meron siyang word of... Mala. Mapalad ka tayo dahil may word of God tayo eh. Amen? Nabasa niyo naman word of God kahit nakapurasa lang? Ha? Kayo nakalala. Sana buta na po tayo ng 100%.
Yung 100%, hindi ibig sabihin na full time ka. Yun yung the best mo. Yun the best mo. Pare, may pamilya ka, yun yung the best mo kay Lord. Pare, may trabaho ka, yun yung the best mo kay Lord. Binigyan mo siya ng portion. Amen? Ano pa? Basahin natin. Basa. Baptizing them in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. 20. Teaching them to observe all things that I have commanded. And lo, I will be with you always, even unto the end of the age. Period. That is the mandate. The mandate of God. Kaya tinawag na Great Commission eh. Takilang utos sa lahat ng mga mananampalataya. Dahil namatay ang ating Lord sa cross, naawa ang Diyos sa atin, kaya nandito tayo. Ginawa ka niyang bantay sa iyong pamilya, sa iyong mahal sa buwan, ginawa ka niyang ilaw para ikaw ang magliliwanag sa kanilang dilim na tinataan. Kaya yung ilaw na yan at yaman na tunay na binigay sa atin ng Lord, we must fight. Ingatan natin, we must treasure. Yun yung sinabi po ng isa sa mga parable ng ating Panginoon. Isang mahirap. Meron siyang isang kayamanan, isa lang. Mahirap ito, isa lang. Ang yaman niya. Ibininta niya. At binili niya yung yaman na yun. Ano yung ibig sabihin ng parable na yun? Kahit anong hirap ka, at pinipili mo ang Diyos sa buhay mo, ang yaman mo. Hindi sa yaman sa mundong ito. Ang yaman ng mundong ito ay pinag-awayan. Ang totoong yaman ay sa Diyos. Kung gusto mo na magkaroon ng kapayapaan at kagalakan, ng pag-asa, pag-ibig at pag-ibig, mayaman tayo sa mga pangako. The Lord love us so much. Kaya may pandemya po para magising ang tao sa buong mundo. Tinaitulutan ng Diyos yan. Walang mahirap, walang kaya. Ang pagkakaiba lang natin nung may pandemya, kung kilala mo yung Diyos mo. Kung saan ka nananalig, kung paano kumilos sa Diyos mo nung panahon ng pandemya. Hanggang ngayon. Yan yung pinapangaral natin sa buong mundo. Napaintulot ng panahon ng pandemya, nakapasok tayo sa YouTube, libre, walang bayad. Ano sabi ng Bible? Pagka dumating ang ating Panginoon, lahat ng tao sa buong mundo ay nakarinig ng mabuting balita. Lahat. Kaya wala nang itadahilan kung darating ang Lord pamaya, wala nang itadahilan. Ang pag-rapture ng ating Panginoon, yun ang twinkling of an eye. Hindi magic yun. Real yun. Imagine nyo na lang, more or less, kung 400 million ang mawawalang Kristiyano. Magkaroon lang nga sa tragedya sa Thailand, maalala nyo, 144,000, isang tsunami na matay. Maraming nag-move. Buong mundo, mapapawasan ng tao. Siyempre may buong mundo, may Kristiyano, may nagliliwanag, may harap ng Diyos eh. Ano sa palagay nyo? Mawala yung mahal nyo sa buhay. Hanapin nyo siya. Wala. Nakakita. Yan ang pinakamatinding mangyayari sa buong mundo. Yung ginawa ng Lord na kasaysayan, yung panahon ni Noah, para matuto po tayo. May halimbawa. Panahon ni Lot, para matuto tayo. Nagkaroon ng panahon ni Nimrod. Ang mga tao noon ay matatapang. Gusto nilang maabot ang Diyos, kaya nagkakaroon ng isang lingwahe lang. Pero anong ginawa ng Lord? Pinag-ibay pa niya ng lingwahe para hindi nila maabot ang Diyos sa kanilang sariling unawa at sariling strength. Kasi kaya nilang abutin ng Diyos. Ang tao, nilikha ng Diyos, kawangis ng Diyos. Kaya niyang abutin sa sarili niya ang Diyos. Kahit na sino. Basta matino. Balanse yung kanyang pag-isip.
Kaya. Ayaw na tayo Diyos-Diyosan eh. And everybody say, pero mapalad ka pag may takot ka sa Diyos. Mapalad ka pag kilala mo ang Panginoon Diyos. Mapalad ka kung nagkilala mo yung lumikha sa iyo. At mapalad ka kung sino yung pinaglilingkuran mo. At kilala mo kung sino ang sinusunod mo. Mapalad ka. Kaya ngayon pala mag-enjoy na tayo. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Glory. Ang dami kami pagpasalamat Panginoon. Kaya po ang lahat natin ngayon. Pero mo, samahan ka